Pala niya man mas tungo. Ayan po mga ka-idol. Preparing na po tayo sa pagti-treasure. Treasure na po. Matuwag ka dito. Sumbo! Kami kumarukan! Yun na!
ayan po mga ka-idol, natapos na po tayo sa pagtitreasure ng palay. Buti naman po at medyo nakisama po yung panahon at umulan din pero kunti lang. Di naman po masyado nabasa yung palay natin. Hanggang po sa susunod mga ka-idol, abangan nyo po pag-prepared naman po ng another na pagtatanim po natin ng palay. Yan po, maglilinis po ulit tayo para taniman po ulit ng palay, ng palayan natin. Una po muna tayo sa mga yan sa damo. Aalisan po muna natin. Sige po mga ka-idol, hanggang dito na lang po ang ating video. Salamat po uli sa panonood at huwag niyong kalimutang i-subscribe ang aking channel at i-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod pang video. Salamat po.